Isang mabilis lang, share ko lang itong nabili kong mic kasi usually pag nagre-record ako, ang gamit kong mic is yung ganito. It's called a lavalier mic. It's meant to be used by one person lang. Pero ang problema kasi, pag nagre-record kami ni Kyle, kaming dalawa, we usually put it here somewhere sa gitna namin para ma-capture yung voice namin pareho. Pero problema kasi doon, pag lumayo ka, wala na. I insist on using mics like this para ma-less yung noise. As you can hear right now, probably, kung naririnig nyo, baka maingay, noisy yung paligid kasi may electric fan. Ang gamit ko kasi is yung built-in mic lang ng camera, so baka maingay or ano. Pag may ganito, usually sobrang nalilesen yung noise. Isa pang problem ko dito is, the battery kasi siya, like, it needs a battery para mag-work. So, ang hassle lang. So, I bought this. This mic. It's called Maono CM10. It's a shotgun mic kung tawagin. Yung nakikita nyo sa mga video, parang nasa taas ng camera set. Pakita ko na lang. Nung una kong na-receive to, kala ko walang fake. Ay, wala. Yeah. Kasi wala siyang kahit anong markings sa box. It's a white box lang. But, you know, sa loob naman ng box, mga papers, manuals, and a copy card. Share your experience by writing a review on Amazon. Sa Shopee ko na nabili. It cost like 1.2 or 1.3. Pero ayun, ito siya, yung mic. Bali, ilalagay siya sa taas ng camera or pwede rin kung may extra. Like this. Kung may tripod kayo, ilagay nyo lang siya. Pwede naman. Para nakatayo lang sa desktop nyo. Tapos, may kasama, ito yung wire niya. Medyo maikli kasi nga for cameras and things lang. Kasi katabi lang siya ng camera. Ayun. I-try natin siya kung okay nga yung sound niya. Kung less noise din yung mapipick up niya. So, it's supposed to be, yung mga shotgun mic kasi kung ano yung nasa harap mo niya, yun lang yung dapat niya makukuha na sound. Not sa likod niya, not sa ano. So, kailangan mo siya ipupasero. So, try natin. Okay. I think, hello. I don't know. Hindi ko alam kung gumagana na siya. So, we'll see. Makikita ko pag nag-edit ako. Maglalagay na lang ako ng comments sa baba kung ano yung napansin ko during the editing while using this mic. Meanwhile, I'll show you guys kung ano itsura niya. Ayan na siya. I don't know. Ang haba niya para dun sa ano. Pero based sa nabasa ko kasi, pag mas mahaba yung shotgun mic, mas mahaba yung range, which is yun yung mas kailangan ko, I guess. Pero may mga nabibiling ganyan yung mga maiikli lang na mic. So I don't know kung okay siya or not. I don't know pa. We'll see sa editing. I'm hoping na hindi napipick up yung fan. I guess kasi most of us yun yung pinakakalaban pagka nag-uusap-usap online eh. Like, ano ito? Like, puro electric fan lang yung maririnig mo dun sa kausap mo. So, if this works, I hope it works kahit may fan dito. Or, to be fair, medyo malayo yung fan. So, mga 1.5 meter. Hindi. Mga 1 meter lang pala. Mga 1 meter lang yung layo ng mic sa mic sa akin, sa mic. Yeah. Ito na yung gagamitin naming mic from now on, I guess. Mostly. Kasi nakakaselan ako dun sa isa, may battery pa yun. So, I'm hoping it turns out okay naman. It's 1.3, 1.2 sa Shopee. I guess that's it. Hopefully it turns out okay. Hello.
So ano namang masasabi mo sa ninakaw mong pera ng bayan? Okay lang daw. Eh ikaw, ano masasabi mo sa mga sinira mong pagkakaibigan at online class? Sakto lang.